So hi guys, welcome back sa aking channel. This is Tasty channel guys. Today guys, mag-rebond tayo sa ating buhok. This is a DIY rebond. So, ang gagamitin nating pang-rebond guys ay isang butter at saka olive oil. So, ito yung aking pang-rebond guys. So, I have 100 grams of butter. Yung butter na pang baking butter guys, or any, like you can use margarine or what. Ito ay butter, and I also add 1 tablespoon of olive oil, healthy way of taking care of our hair. So, ganito lang ang pag-apply guys. Pakipakita ko sa inyo guys. Nandito ako sa aming vanity. Ganito lang guys pag-apply. Pak, pak. Pak, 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 pak. Inaton lang siya guys. Inanin ni magpagwapa guys, mag-antos yun. So ito yung healthy way na mag-rebond sa buhok guys. Na hindi masyadong strong yung chemicals na gagamitin natin guys. Takot ako ito sa ibang bansa guys. Mahal yung medyo kuripot na tayo ngayon. So ako na lang ang mag-rebond sa buhok ko. So DIY ko to. I-wash natin ito guys, okay? After 2 hours, okay? Almost 3 hours na guys. So, kailangan ko nang i-wash ang ating buhok guys. But before that, massage. So, yun na siya guys. Tingnan niyo yan guys. Butter. So, suklayin muna natin guys bago natin i-wash. Sinuklay muna natin guys bago natin i-wash. Shampoo and wash. So, maligo na tayo. So, yun. Gawin na natin ito. Napaka-shiny guys, oh. Napaka-shiny.
cha-cha, ito na ang ating buhok. So, i-plancha natin siya, tapos pakita natin ang result, okay? Dry na siya. Dry na. Oh, look at nyo, shiny siya guys, oh. Wow. So, ipapakita ko later sa inyo guys ang resulta. So, ito na siya guys, oh. Pagkatapos nating na i-blower, tapos ating siyang i-plancha. Ano na siya, tuyo na siya. So, i-plancha na natin siya. Then, let's see. Malapit na, malapit na. So guys, tingnan nyo yung buhok ko guys. So, ano niya guys, oh look at that. So, ito yung resulta sa butter olive oil rebond. So, DIY butter or olive oil rebond. So that's our hair guys. So that's now our hair. So that's our hair. So for 1 year guys, hindi na ako nag-cut ng aking hair. So hinayaan ko siya ganyan at yan, ako lang yung nag-rebond. So please don't forget to like and subscribe. This is Tasty channel guys. Bye-bye!